Paano kaya magtagumpay ang isang kristyano sa mga pakana ng Diablo? Ano sa palagay mo? Well, ito po ang ating bagong tanong na bibigyan po sa atin ng tuon at tugon mismo ang salita ng Panginoon. Kaya naman, samahan niyo po ako dito yan sa ating programa. Hello everyone! Kumusta po kayo? Isa mapagpala at mabiyayang araw po ang aking pagbati and I am so glad that you were able to join me once again sa isa na naman pong edisyon na ating programang Solution with Laverne Ducot. Ito nga pong programa na ng tuon at tugon sa ating bawat tanong. And since bagong taon, Meron tayong mga bagong pagsasaluhan ng mga episode gaya po na ang ating pangako kung saan ay naisin po nating kapagyaman pa ating kaluluwa sa nananagan ng biyaya sa si atin ng Panginoon na siya mag po sa atin sa isang malayang pamumuhay bilang mga mananampalataya. Kaya naman, inaanayahan ko po kayo sa man po kayong panig ng daigdig. Patuloy po tayong magsama-sama, especially ngayong bagong taon, bagong mga episode sa ating Season 4 na ating programang Solution with Lepern Ducot. Ito nga po, once again, ang programa naghahatid ng tuon at tugon sa ating bawat tanong. At ako po ang inyong kasama at patuloy na makakasama and my name is Lepern Ducot. At sa araw po ito, atin pong bibigyan ng tuon ang isang napakaganda at bagong tanong na papanahon para po sa bagong taon sa ating pong serye na pag-aaralan ng itong mga darating pong panahon at uh, mga araw pa. Kaya naman, patuloy po kayong tubutok at syempre, yung ating episode for tonight, it's entitled The Belt of Truth. So once again, ito po yung ating katanungan. Paano kaya magtatagumpay ang isang kristyano sa mga pakana ng Diablo? Ano sa palagay mo? Kung meron po yung mga panapalagay, damdamin, mga naisin po sabihin ng iyong isipan, pwede niyo pong ipagbigay alam po ito at ilagay sa ating comment section at naisin po namin makaalam ng iyong mga sagot mula po sa ating katanungan. At syempre pa, bago po tayo magturi-turi, gusto ko manong batiin lahat ng ating mga kababayan. Muli po isang mapagpala at mabiyayang bagong taon sa so mga kaibigan po natin na kung saan man po yong panig ng daigdig na ro -roon. Good morning, good afternoon, and of course, good evening at sa atin po mga kababayan sa buong Pilipinas at syempre pa sa buong Mega Manila. Kumusta po kayo at uh, sana po ay uh, patuloy po kayong tubutok at manatiling nanonood dito yan sa inyong programang Solution with Laverne Duhot. So ano pang hinihintay natin? Tuloy-tuloy na po tayo sa ating mga pag-uusapan at simulan na po natin ang ating Bible Study Online. Sa araw pong ito ay atin pong sisimulan ang uh, serye patungkol po sa Armory of God. Kung kayo po ay nakasama namin nitong ating uh, online worship uh, celebration itong Sunday. Ako po ay uh, nangako po sa inyo at sa biyaya po ng Diyos ay eh, pag-uusapan po natin kung ano ba itong sina sinasabi po ng Ephesians chapter 6 na armor of God na kung saan ay eh, ito po yung kinakailangan nating isuot para hindi po managumpay ang jablo mula po sa kanya mga pakana laban po sa atin. Kasi tayo bilang mga mana ng palataya, alam yung galit na galit po sa atin ng Diablo because every time he looks at you today, child of God, he sees Jesus in you because tayo po inilikha ng Diyos sa larawan at wangis niya. So, galit na galit po ang Diablo sa Diyos at alam po ng Diablo na mahal na mahal tayo ng Diyos. So, every time po na nakikita niya kayo, nakikita niya ang wangis at larawan sa atin ng Diyos. Kaya naman gumagawa po siya na iba't iba mga modus operandi, mga bagay na ikababagsak po ng isang mananampalataya ng tao at gagawa po siya ng mga iba't ibang mga plano para pabagsakin ang isang tao. Pero ito pong good news. Ang isang palataya, wala pong kapangyarihan ng Diablo na magtagumpay laban sa kanya mga pakana ng Diablo. Pero syempre, kinakailangan po nating alamin kung ano yung mga dapat nating isaalang-alang. Well, basically, sabi po na Isaiah 54 verse 17, no weapon that is framed against us, believers, will prosper. Ting tingnan po natin yung talata. Sabi ng talata, gawa na po yung weapon. But the good news is, it will not prosper against us. But for those people na wala pong relasyon sa ating Panginoong Heso Kristo, anytime, pwede po kayong saktan at pwede po kayong kitilan ng buhay na kalaban. Ganito po siya ka kasama at kaya po nilang ating programa dahil naisin po natin ang bawat isa po na makapakinig, makapanood. Marahil lang inyong mga minamahal sa buhay, mga kaibigan, kakilala, ay makarinig po nito ay tanggapin po ang uh, paaniyaya sa kanila ng Diyos na gawin po nilang Panginoon at sariling tagapagligtas ang Panginoong Hesus nang sa gayon wala na pong kapangyarihan ang kalaban-laban po sa kanila. Tayo po yun bilang mga mana ng palataya. Wala pong kapangyarihan, mga pakana, mga masasamang balahin ng Diablo laban po sa atin. Pero syempre pa, bina mga mana ng palataya, kinakailangan po natin busugin ating kaluluwa. At kaya nga po nakakaroon tayo ng Bible study gaya po nitong ating programa, solution with the brain dukot ng sagayon na hindi po talaga makakaporma ang kalaban laban sa atin. Ika e nga po nakasabihan na palagi ang kupong ipinapaalala sa ating programa lamang ang may alam. Sige nga po, pakilagay po natin sa ating comment section, lamang ang may alam. At sino po yung mga lamang na may mga alam? Ikaw yon na patuloy na nag-aaral at sinasamahan po tayo sa ating programa. Kaya naman, tuloy-tuloy po tayo pag-usapan natin at ngayon pong araw pong ito ay atin uh, atin pong sasagutin ang isang napakamakasaysayang katanungan. Bilang mga mana ng palataya, paano nga ba tayong mananagumpay sa mga pakana sa atin ng Diablo? Well, basically, Naisin po namin marinig at malaman ang inyong mga kasagutan damdamin at um, uh, marahil ay laman ng inyong isipan. So pwede nyo po ilagay sa ating comment section ano pa sa palagay ninyo yung dapat po natin isaalang-alang, ano yung dapat natin gagawin bilang mga mana ng palatuya, bilang mga anak ng Diyos para hindi po managumpay ang pakanaan ng jablo laban sa atin. Ano sa palagay mo? So ang atin pong uh, kasagutan ay matatagpuan sa Ephesians Chapter 6, verses 10 until 11. Basahin po muna natin ang mga talatang ito. Finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of His might. Now, kung kayo po ay sumusunod sa ating uh, church, sa ating uh, tema for this uh, year, 2022, at ito po ay palagi akong binabanggit itong mga nakalipas na Sundays, atin pong theme ay Growing Deeper and Getting Stronger in the Grace that is in Christ Jesus. So tayo po'y humuhugot ng lakas, hindi po galing po sa atin. Tayo po'y humuhugot ng lakas mula po sa ating Panginoon. Dahil tayo po binang mga anak niya, wala po talaga tayong may pagmamalaki. Dahil you have to understand and you have to need the, this revelation na talaga po ang kapangyarihan ng Dios ay dumadaloy sa ating mga kahinaan. God's strength is made perfect in our weaknesses. So, wala po talaga tayong dapat may, may pagmalaki o i-maintain. Wala po. So, tayo po, sabi once again ng verse 10 ng Ephesians chapter 6, basahin ko po muli po sa inyo. Finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of His might. So, paano po tayo lalakas sa Panginoon? Una sa lahat, kilalanin po natin na wala po tayong kakayahan, wala po tayo talagang kapangyarihan. Ang kapangyarihan ng Diyos, kung nais mo dumalig sa iyong mga buhay, dapat kilalanin po natin ang ating kahinaan. Madali pong gawin yon kasi talaga namang napakahina po natin bilang mga individual. Ngayon, ito po'y biyaya. The more po natin kinikilala na tayo po'y mahina, ito po'y yung tinatawag na growing deeper and getting stronger in the grace that is in Christ Jesus. The more po natin auunawaan na tayo po'y walang kakayahan, walang kapangyarihan, dun po dumadaloy ang kapangyarihan sa atin ng Diyos. And then, verse 11 tells us still, with Ephesians chapter 6, put on the whole armor of God that you may be able to withstand or to stand against the wiles of the devil para tayo po ay makatayo at uh, mapanatili po natin na hindi po magtagumpay ang mga pahana ng uh, diablo laban po sa atin now para mapaglabanan daw po natin ang mga pahana ng diablo ang paalala po sa atin muli po ng verse 11 Put on the whole armor of God. So, dapat isuot po natin. Put on. Yung pong phrase dito na put on, you must be conscious about this, na ito po ay sadyang ibinigay na po sa atin ng Diyos. Remember Ephesians chapter 1 verse 3, lahat po ay ibinigay na po sa atin ng Diyos. All you have to do, you must be conscious about this truth. Kaya po natin pinag-uusapan. And of course, tonight, ang uh, mensahe po ng ating uh, pinag-uusapan, ang title po nito ay uh, The Belt of Truth. Kaya nga po importante po na ito po ay uh, since ibinigay na po ito sa atin ng Diyos sa pamagitan ng ating Panginoon Heso Kristo dapat nakasuot po ito lagi yung sinturon ng katotohanan. Amen. So ngayong araw po ito ay aalamin natin ano-ano ano itong mga armor of God na binabanggit po ng Ephesians chapter 6 verses 14 until 18. Kasi pangkaraniwan sabi po ng ibang mga tagapagturo ito po ay anim. Well, I believe, hindi po ito anim. Ang kabuuan po ng armor of God ay pito. Kasi ang anim sa Bible numerics is the number of men. Hindi naman po sinasabi na armor na pinag-uusapan natin ay armor of men. But it's the armor of God. Now, kung susuruin po natin ito ati ating mga pinag ang kabuuan po ng armor of God ay pito. Because I believe na wala pong insignificant detail sa Biblia. And the number seven speaks of rest. Yung uh, completeness kompletong kompleto po ito. So, this is the armor of God. Pito po ito sa kanyang kabuuan. bibigay ko po sa inyo kung ano-ano po ito mga armor of God na ito at mula po dito, iisa-isahin po natin ang pag-aaral ngayong araw pong ito. Sisimulan natin at sa mga darating pang mga araw. So, kung kayo po ay ready ready na, ako po ay ready ready na talaga naman excited po ako na pag-usapan natin nang sagayon talagang wala pong puwang na makaporma ang kalaban-laban po sa atin. Well, basically, tayo po ay lumalaban. Hindi po for victory. Hindi para magkaroon po ng tagumpay. We are fighting from victory. Magkaiba po iyon. Kasi po, hindi po tayo nakikipaglaban para matalo natin yung kalaban ng Diablo. Defeated foe na po siya. Now, kung ang mindset po ninyo, nakikipaglaban kayo sa kanya para magtagumpay, kayo po ay talo na. Kasi mali po iyon. Dahil tayo po bilang mga anak ng Diyos, hindi naman po tayo yung mga mandirigma. Ang mandirigma po ay ang ating Panginoong Heso Kristo. Siya po ang nakipaglaban of course, siya po inanaig, nagtagumpay. Well, tayo po itinuturing po ng Biblia, according to Romans chapter 8, or verse 37, we are more than conquerors in Christ Jesus. Bakit? Ang ating Panginoon po yung conqueror. Siya po ang nasugatan, nasaktan sa krus ng Kalbaryo. Of course, nanalo. Pero tayo po, bakit tayo more than conqueror? Because hindi man tayo nagalusan, hindi tayo nasugatan, pero nasa atin po yung premyo. Wow! Kaya po talaga namang, we are so blessed greatly blessed and highly favored. Now, going back po sa ating pinag-uusapan, alamin po natin yung pitong piraso ng armor of God na pinag-uusapan po natin sa ating pong episode for tonight. So, ito po ay mababasa natin sa Ephesians chapter 6, verses 14 until 18. So, isa-isahin po natin ang mga talatang ito. Stand, therefore, having girded your waist with truth, having put on the breastplate of righteousness. Verse 15, And having shod your feet with the preparation of the gospel of peace, Above all, taking the shield of faith with which you will be able to quench all the fiery darts of the wicked one. Verse 17, And take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the word of God, praying always with all prayer and supplication in the Spirit, being watchful to this end with all perseverance and supplication for all the saints. So, once again, ang kabuuan po ng armor of God ay pito hindi po anim. Because once again, gaya po na aking uh, sinabi kanina, ang number po ng six, it's the number of men. Ang pinag-uusapan po natin, armor of God. Hindi po armor of men. So, pangkaraniwan kasi, ang narinig natin turo, anim daw po yung armor of God. Pero nakita po natin, it's seven. Kasi po, ang seven, it's the number of God. Number of rest. So, damar po tayong nauunawaan natin ito because wala pong insignificant detail sa Biblia. Even po ang Bible numerics may ibig sabihin. So number seven, kabuuan po. Once again, ang, ang armor of God, ito po ay pito, pitong items. Now, iisa-isa po natin kung ano-ano po ito mga 7 uh, seven armor of God. Kasi susabi ng ating mga binasa kanina, put on the whole armor of God. Hindi pwedeng bawas. So Dapat kompleto, pito po lahat talaga. Now, isa-isahin po natin ito. At makita po natin yung napakaganda pong plano ng Diyos kung bakit po ito kinakailangan nating isuot. Of course, we still live in this fallen world. Ang uh, jablo diablo po ang uh, kumikilos pa rin po sa magulong mundong ito. Sa totoo lang, hindi po ang Dios uh, Diyos ang may pakanan ng mga nangyayaring kasamaan sa mundong ito. Of course, tayo ng mga mana ng palataya, tayo po iligtas dahil tayo po ay nasa palad ng na ating Panginoon Heso Kristo at nasa palad din po ng ating Diyos Ama. At tayo po isilyado pa ng banal na spirito. Pero ang kabuuan po ng mundong ito, ang mga taong wala pang relasyon sa Panginoong Heso Kristo, ang nagahari po sa mundong ito ay ang hari ng kadiliman. Walang iba kundi ang Diablo. And that's why Ephesians chapter 6 is telling us that we, as believers, we, are as a child of God, should put on the whole armor of God. Nang sa gayon, wala pong kapangyarihan ang anumang pakana ng Diablo laban po sa atin. So, bilang uh, Uh, pangako ko po sa inyo, isa-isahin po natin kung ano-ano itong mga armor of God na pinag-usapan po natin at binasa natin kanina in Ephesians chapter 6 verses 14 until 18. Isa-isahin po natin. And by the way, yung first five ay mga defensive. Itong mga armors na ito, defensive. Pag sinabi natin defensive, ay pananggalang. Ito po ay nagpoprotekta or dumidefend sa umaatake po sa atin. So, yung first five na armor of God ay defensive. So, ibig sabihin, ito po yung gamit natin pananggalan mula po sa atake ng kalaban. So, ano-ano po ito? Number one, the whole armor of God, yung first five, ay the belt of truth, which is, of course, ito po yung pag-uusapan natin sa araw pong ito. Number two, the breastplate of righteousness. Number three, the gospel of peace. Number four, the shield of faith. Number five, the helmet of salvation. Now, yung remaining two armor of God naman po sa pinag-uusapan natin, kung yung uh, first five po ay defensive, yun pong remaining two ay offensive. Pag sinabi natin offensive, it's the act of an attack. Ito naman po ay panlaban. So, kung yung defensive ay pananggalan, ito naman pong offensive ay panlaban. Yung remaining two. Ito yung ginagamit natin na panlaban sa atake ng kalaban. So, ito yung dalawa na The sword of the spirit, And of course, ito yung pampito na nakakaligtaan po pangkaraniwan na hindi na po binibigyan ng panahon ng marami pong tagapagturo. Praying in the Spirit. Na kung ano po ito, pag-uusapan natin sa mga darating pang panahon. And today, pag-uusapan natin, gaya po ng aking pangako kanina, The Belt of Truth. Ito nga po yung ating episode for tonight. Simulan po natin ng pag-aaral dito, The Belt of Truth. Come on, say this with me. The Belt of Truth. Sa Tagalog ay sinturon ng katotohanan. Matatagpuan po natin ang paalalang ito in Ephesians chapter 6 verse 14, yung first part. Stand therefore, having girded your waist with truth. So tumayo daw po tayo na dapat matibay po yung sinturon, so nating sinturon ng katotohanan, the belt of truth. Now, pag-usapan po natin, bakit po kaya napaka-importante ng sinturon or ng belt? Ako personally, hindi ako nagpapantalo ng hindi talaga ako nagsisinturon. Meron ako mga kakilala sa si Kuya Aves, hindi nagsisinturon yan. Pero ako, ever since, eh, talaga namang hindi po ako lumalabas ng bahay na pag nag, nag, nagpantalon ako, lagi po may sinturon. At talagang gusto ko maganda yung sinturon ko. Siguro na rin, sa aking karanasan, ako po ay medyo bata-bata pa. Kasi nung, sa lugar po namin, marami kami mga kaibigan na medyo talaga namang gumagawa ng hindi magaganda. Bina mga kabataan, meron kami mga kaibigan na pag nakatayo, hinuhubuan po nila. Kaya dumating yung punto na ako, nag, kahit taka short nagsisintron talaga. Siguro dahil po sa takot ko na baka ako mapahiya. Siyempre, pag tinanggalan ka ng short o ng pantalon, makikita po yung tinatago mo, iniingat-ingatan mo, eh nakakahiya po talaga. Kaya siguro pumasok po sa isipan ko talagang ayoko mangyari po sa akin. Kasi, marami na ako mga kaklase, mga kaibigan, na nakita ko talaga namang kahiya-hiya po yung kinasapitan nila nung sila po ay um, pinagkatuwaan na aming mga kaklase, mga kaibigan, tinanggalan po sila ng ng pantalon, ng salawan. Ako sabi ko, ayoko mangyari ito sa akin. Kaya po, talaga pumasok po sa isipan ko, ako yung magsusuot ng sinturon. And until today, talaga naman pong, ito po ay uh, nakagawian nakagawi ang na at nakasanayan ko. Hindi ako pwedeng umalis ng hindi nakasinturon kapag ako po yung nakasuot ng pantalon. Of course, pag nakashort, di ba, uso ngayon yung detalye, ano? May detalye para safe na rin po. So, bakit importante? Because, sa pinag-uusapan po natin bilang uh, mga mandirigma, kasi ito po ang turing sa atin, we are more than conquerors in Christ Jesus. So, bilang mga mandirigma, it holds for scabbard. Yung scabbard yung lalagyan ng sword at mga other small daggers. Di ba? Bilang mga mandirigma, nandyan yung meron kang daladalang espada, meron kang daladalang uh, bayoneta. So, ito yung lalagyan. Yung sinturon mo, dito mo nilalagay. Yung scabbard. Ah, uh, scabbard. Kumbaga, dito mo ipinapasok yung espada mo o bayoneta mo at mga small daggers biglang mandirigma kasi ito rin po ang uh, napakalaking bagay po kapag tayo po ay nakikipaglaban ang hirap ng uh, wala hang sinturon na yung bang nakikipag-espadahan ka tapos hawak-hawak mo yung yung, yung pantalon no? sa lawal mo ang hirap no na hindi ka makagawa ng <laughs> hindi mo magawa yung dapat mong gagawin daladala -dala mo yung yung uh, pantalon mo hawak-hawak mo sa senturera kasi walang sinturon So, una sa lahat, napaka-importante kasi binamandirigma, dito mo nilalagay yung gamit mo. Kapag wala ka namang uh, ginagawa, isinusok-sok mo sa scabbard mo yung uh, bayoneta or sword mo o okay, kung iba pa mga gamit mong panlaban. So, importante po ito. Kasi kapag wala po kayong sinturon, wala pong pagkakapitan yung mga gamit mo sa panlaban. At mahirap pa kay paglaban kapag nalaglag ang iyong pantalon. Kasi even po yung kalaban mo, maiirita rin sa'yo yan. Siguro sasabihin niya sa'yo, ayusin mo nga yung sinturon mo. Ang hirap maipaglaban sa'yo. Hawak-hawak mo yung pantalon mo. Well, basically, kapag ikaw ay may hawak-hawak na iba, hindi ka makapag-concentrate sa ginagawa mo. So, pwede po ito maghatid sa inyo sa pagkatalo. At dalhin ka pa nito sa kahihiyan. Isipin mo, kapag ikaw ay nahubuan, di ba? Kahihiyan po iyon. So, talo ka na, napahiya ka pa. Kaya po, napaka-importante talaga ng sinturon. Kaya po ito ay dapat natin pinag-uusapan. Now, napaisip-isip po ba tayo? Bakit po kaya belt of truth is the first piece mentioned in the armor of God na binasa po natin kanina in verse 14 pa lang. Ito po yung unang-unang piece of the armor of God na na-mention. Bakit po kaya napaka-particular po dito ng uh, uh, Ephesians chapter 6? Because the truth is so important. Kaya nga po siya tinaguri ang belt of truth. Kasi po una sa lahat, napaka-importante po ng katotohanan, ng truth. Why? Because the truth will set us free. Ang katotohanan po ang siya magpapalaya po sa si atin. Marami pong tao sa ngayon ang hindi po malaya. Alam niyo kung bakit? Wala po sa kanila ang katotohanan. Gaya po ng paalala sa atin ng John chapter 8 verse 32. And you shall know the truth and the truth shall make you free. Sabi pa ng Hosea 4 verse 6, My people are destroyed for lack of knowledge. Kapag wala po kayo knowledge about the truth, hindi po kayo masaset free. Hindi po kayo talaga mapapalaya. Mananatili po kayong alipin ng umaalipin po sa inyo. And in this case, sa ating pinag-uusapan, kung hindi nyo po alam ang katotohanan, hindi po kayo makakawala sa pakana ng Diablo. Amen. Kaya po ibinigay sa atin itong whole armor of God. And of course, pinag-uusapan natin sa ngayon yung first piece pa lang po tayo the first item, which is really napaka-importante. It's the truth. Kaya nga po ito yung first mention item sa sa armor of God na pinag-uusapan natin. Isipin niyo po, Ephesians chapter 6, verse 14 pa lang, inuna na po ito sa ating mga pinag-uusapan. Now, ang talata pong ito ay uh, yung John chapter 8, verse 32. And you shall know the truth, and the truth shall make you free. Now, yung katotohanan po, nandyan yan. Pero kung hindi po natin alam katotohanan, it will never make you free. It will never set you free. Now, importante po yung katotohanan ito, inaaral po natin at inaalam po natin. Kasi kung nandyan lamang po ang katotohanan, pero hindi po natin alam, hindi po ito magiging kapakipakinabang po sa atin. So, you shall know the truth, and the truth shall make you free. And that's why the belt of truth was first mentioned sa ating binasa kanina. Kasi napaka-importante po nito. Bagaman ang talata pong ito, John, 8.32, you shall know the truth and the truth shall make you free. Ito po ay sobrang popular na ginagamit sa iba't ibang mga articles, mga literatura. Pero ano po ba talaga ibig sabihin po ng talatang ito? Kasi even po sa mga sa ibang mga usapin, ginagamit po ito, you shall know the truth and the truth shall make you free. Now, particular po dito ang Panginoong Heso Kristo. Kasi pag pinag-uusapan yung truth, ang daming truth na sinasabi ng mga, mga tao, ginagamit din po ito sa sa korte, the truth shall make you free. Pero in this passage, ano po ba talaga ang naisin pong ipaabot sa atin ng Panginoong Heso Kristo? Now, maganda pong pag-usapan natin ito. Alam niyo po ba sinabi po mismo ito ng Panginoong Heso Kristo? Ito po ay dumabas mismo sa kanyang bibig ng kanya pong kausapin ng mga hudyo in those days, nang siya po ay nagmi-ministeri pa dito sa lupa. So mismo ang Panginoong Heso Kristo po ang nagsabi, and you shall know the truth, and the truth shall make you free. So kaya pala napaka-importante po nito at ito po yung first uh, item that was mentioned in Ephesians chapter 6 verse 14 na isa po sa mga armor of God. Kasi mismo ang Panginoong Jesus Kristo ang nagsabi po nito. Now, kausap niya po dito yung mga Hudyo. So bilang mga Hudyo, sabi ng Panginoong Jesus Kristo once again, and you shall know the truth and the truth shall make you free. Now, ano po yung sinasabi dito ng Panginoon na dapat alam ninyong katotohanan? Well, basically, mula po sa Um, passage na ito, kausap niya po yung mga hudyo. So, it goes to show na hindi po kautusan ang siyang katotohanan. Kasi, ang mga hudyo po na kausap niya noong mga panahong ito, batang-bata pa lang po ang mga hudyo. Sila po ay maalam na sa kautusan ni Moises. Bagaman, gaya po natin sa ngayon, ito po mga hudyong ito ay alipin din po at nararanasan din po nila yung takot, pangamba sa buhay, uh, oppression, sense of guilt, and condemnation. Why? Because sa ilanan po sila ng kautusan. Now, basically and obviously, ang sinasabi po dito ng Panginoong Jesus, and you shall know the truth, and the truth shall make you free, hindi po yung kautusan. Iba po yung binabanggit sa atin ng Panginoon dito. At ano po yung truth na binabanggit dito ng Panginoong Yeso Kristo? So basically, and obviously, hindi po ka kautusan. Ang katotohanan po na kinakailangan po malaman ng bawat isa po sa atin at ng mga hudyo na kausap po ng Panginoong Yesus, ng no, mga panahong yun ay tumutukoy hindi po sa kautosan ni Moises, sa kundi sa biyaya sa atin ng Diyos. Now, sino po ang biyaya sa atin ng Diyos na kanyang ibinigay? Inilaan po niya sa atin sa mundong ito, ang Panginoong Heso Kristo. So, siya po ang katotohanan. That will set everyone free. So, ang Panginoong Heso Kristo po ang siya magpapalaya. Kapag nalaman po natin ang katotohanan, siya po magpapalaya po sa atin mula po sa anumang takot, lungkot, sense of guilt and condemnation and oppression. So kaya po ito sinabi ng Panginoon Heso Kristo. So obvious na obvious, alam na alam po ng mga Hudyo in those days na sila po ay nasa ilalim ng kautusan at sobrang bata pa, pa lang po sila, pinag-aaralan na po nila ang kautusan ni Moises. Pero patuloy pa rin po silang alipin ng mga takot, oppression, lungkot, sense of guilt and condemnation. Kapag kayo po ay nasa ilalim ng kautusan, mararanasan at mararanasan niyo po ito. So, gaya po na sinabi ko kanina, talaga pong alam na alam na po nila kautosan. Pero ba't sinabi sa kanila ng Panginoon Heso Kristo? And you shall know the truth, and the truth shall make you free. Kasi hindi po nila alam ang biyaya. Kaya po, importante talaga na matukoy natin pila mga mana ng palataya ang katotohanan. And what is the truth? The truth is all about Jesus Himself. Kasi true freedom can only be found in God's grace. Because grace is the truth. Come on, saying this with me. Grace is the truth that our Lord Jesus came to give us. Na po siya para ibigay po sa atin ang biyaya. At siya po mismo ang biyaya. John chapter 1 verse 17b tells us, But grace and truth came through Jesus Christ. Alam niyo po, in the original Greek, yung pagkakasulat po dito na grace and truth, these words are regarded as one item because yung following verb po nito na came is used in the singular. So yung grace and truth, hindi po siya dalawang salita. It's regarded as one item. Amen. So is grace and truth are one and the same thing. So grace is Jesus himself and the truth is Jesus himself. Amen. At mind you, sabi po ng talata, grace and truth came. Ito po yung second part. Yung first part naman po ng na John 1.17 For the law was given through Moses So ibinigay lamang po ng Diyos Ang kautusan through Moses But grace and truth came In the person of Jesus Christ Because grace, it's not a doctrine It's not even a theological subject Ka Akala po ng ibang mga tao Kapag ikaw yung nag aaral ng theology ito, Isa ito sa mga subject No, this is the gospel Because every time when, Whenever Jesus talks about uh, grace He is talking about himself Why? Because grace is Jesus himself. Grace and truth came in the person of Jesus Christ. So, siya po mismo ang biyaya. So, once again, what is the truth? Grace himself. Si Jesus po pinag-uusapan natin. So, kung gusto po natin makalaya, gaya po ng mga hudyong kausap po ng Panginoon Heso Kristo sa kanyang panahon noon, nung siya po yung ministeryo you shall know the truth and the truth shall set you free. Kung gusto nyo makalaya sa anumang lungkot, takot, oppression, sense of guilt, and condemnation, dapat po kilalanin po natin ang katotohanan. Isuot po natin itong sinturon ng katotohanan who is Jesus Himself, God's grace. Amen! Amen! So once again, what is the truth? Maganda pong inaalam po natin ito kasi pag truth, ang daming sinasabi nila. Maraming truth. Yung truth po na binabanggit po ng John 8.32, it's not about the old law-keeping covenant of Moses, but it's all about God's grace. Now, sino po yung God's grace? It's a person. It's Jesus Himself. Grace and truth, sabi ng James, uh, John 1.17b. Grace and truth came in the person of Jesus Christ. Amen! Dapat malinaw po ito sa atin, gaya na sinasabi at paalala po sa atin ni na Apostol Pablo. Ano sabi ni Apostol Pablo? In uh, 1 Corinthians 2, verse 2. Basahin po natin. For I decided to know nothing among you except Jesus Christ and Him crucified. Wala na po siyang inalam. Sabi ni Apostol Pablo, si Jesus lang and Him crucified. So ang Ibanghelyo po, it's not about the old law-keeping covenant. It's all about Jesus and His finished work on the cross because the new covenant of pure grace was established upon the death of Christ on the cross. Kaya nga po, ang tawag po sa law, keeping covenant, it's the old covenant. Luma na po ito. Bakit luma? Kasi meron na pong bago. Nung sinakatuparan po ng Panginoon Heso Kristo ang pakay at kalooban ng Diyos Ama na siya po ay magdusa at mamatay sa krus ng Kalbaryo. And upon his death, the new covenant of pure grace was established. Wala na pong saysay ang lumang kasunduan. This is true. Hebrews 8 verse 13. Kaya po siya ay tinuturing na obsolete. Wala na po itong saysay. Hindi na po ito kagamit. Gamit. Amen. This is true, ah. Ito pa ibinibigay ko po sa inyo mga talata. Now, sabi nga po ni Apostle Pablo once again in First uh, 1 Corinthians chapter 2 verse 2, For I decided to know nothing among you except Jesus Christ and Him crucified. So dito lamang po nakafocus yung kanyang na uh, isipan. Because this is the new covenant of pure grace. Wala na pong say yung old law-keeping covenant ni Moses. Well, basically, the old law-keeping covenant was given exclusively to the Jewish people. Ephesians chapter 2 verse 12. Hindi po kasama dito mga hentil. Hindi tayo kasama dito. Bagaman pilit po natin inilalagay ating mga sarili. Kaya po tuloy, sabi ng Romans chapter 2 verse 14. Bagaman hindi po kayo sakop ng kautusan, pero patuloy mong si pinapasakop ang sarili mo sa ilalim ng kautusan, ikaw ay nag nagiging saklaw din ng mga uh, uh, panuntunan nito. Kaya marami po mga tao sa ngayon, mga mana ng palataya, pilit po nilang nilalagay ang kanilang sarili sa kautusan, kaya naman nasasaklaw din po sila ng sumpa nito kapag hindi po nakasusunod ang isang mana ng palataya sa hinihingi po ng kautusan. Ano po hinihingi ng kautusan? 100% obedience. Hindi pwedeng 99.5%. Hindi po pwede. Hindi na po pwedeng 99.9%. It should be 100% obedience. Pag hindi po nakasunod ang sino man na nagpapasailalim at nagpapasaklaw sa kautusan, hindi po siya papaluin ng Diyos. Siya po ay susumpain. May kasama po itong sumpa. Deuteronomy 11 verse 28. Mamaya po, bibigyan ko sa inyo yung mga talatang ito at babasahin natin. Now, going back po, dito sa pinag-uusapan natin, gaya po nang sinabi ng Apostle Pablo, nakatoon lamang kanyang isipan. For I decided to know nothing among you except Jesus Christ and Him crucified. Now, mayroon pa po magandang paalala po sa atin si Apostle Pedro. In 2 Peter chapter 1, verse 12, For this reason, sabi po ng talada, I will not be negligent to remind you always of these things, though you know and are established in the present truth. Now, ano po yung present truth? Dapat establish po tayo sa present truth. Ang biyaya po ng Diyos ang tinatawag na present truth. Ito po yung belt of truth na dapat po isinusuot natin. This is the present truth. Ito po na po dapat ang binibigyan natin ng tuon at pansin sa ating panahon. Kasi nga po, yung old law keeping covenant, kung kaya po ay isang hudyo, for example, at tayo po ay nasa panahon ni Moses, in those days, yun po yung present truth na dapat yun po yung sinusunod natin bilang mga hudyo at bilang nasa mga panahon ni Moses. Pero nung dumating na po ang Panginoong Heso Kristo at kanya po isinakatuparan ang kamatayan, ng pakin at kalooban ng Diyos Ama na siya po yung magdusa at mamatay sa krus ng Kalbaryo, doon po na itatag yung tinatawag na bagong kasunduan ng purong biyaya sa atin ng Diyos. And this is now the present truth na binabanggit po sa atin ni Apostol Pedro in 2 Peter chapter 1 verse 12. So dapat po dito na nakatuon na ating mga mata ngayon at magpakailanman. man. Kasi the word po na tinutuon natin ating mga mata sa mga tinapos na gawa ng ating Panginoong Kristo, we're giving so much value sa kanyang mga ginawa. Big sabihin, pinapagyaman po natin, pinapalaki natin at minamagnify po natin at binibigyan po natin ng kahalagahan ang mga tinapos na gawa na ating Panginoong Hesus sa krus ng Kalbaryo. At ito nga po itinatag yung tinatawag na bagong kasunduan or the new covenant of pure grace. Wala po tayo sa ilalim ng lumang kasunduan ng kautusan. Ito po maganda. Sa ilalim po ng bagong kasunduan, punong-puno po talaga ng biyaya. Sabi po ng 2 Corinthians chapter 1 verse 20, For all the promises of God are yes in Jesus and in Him amen to the glory of God through us. So, lahat po ng pagpapala at biyaya ng Diyos kay Kristo, kabilang po tayo, minus the curses. Bakit po? Because once upon a time, 2,000 years ago, lahat po ng curses, lahat po ng sumpa, even ang sumpa na kautusan, inangkin po ng Panginoong Heso Kristo. Para tayo po ng mga nagpapasailalim sa biyaya, hindi na po natin ito maranasan magpakailanman. Kaya po napakaganda ng bagong kasunduan, ng new covenant with and that's why ito po itinuturing at tinatawag po ng ng, uh, ng, kasulatan na mabuting balita. The good news. Yung angelion. Wala pong bad news sa good news. And that's why this is called the gospel. Amen. So, dapat po na unawaan natin. Now, gaya po na sinasabi ko kanina, ang bagong kasunduan po ng purong biyaya ay na itatag hindi po sa birth ni Jesus. Hindi po nung pinanganak siya. Ito po ay naitatag sa kanyang kamatayan. Bilang patunay, narito po ang sinasabi ng Hebrews chapter 9 verses 16 until 17. For where there is a testament, there must be also a necessity of the death of the testator. And in this case, pinag uusapan po natin, nung namatay po ang Panginoong Heso Kristo sa krusang kalbaryo, doon na po nagkaroon na kapangyarihan ang bagong kasunduan. Sundan so, pa po natin, verse 17 this time. For a testament is in force after men are dead, since it has no power at all while the testator lives. So, kinakailangan pong mamatay na ating Panginoon Heso Kristo at ito po inaisakatuparan niya sa krus ng Kalbaryo para mawala na po ng bisa yung lumang kasunduan ni Moises at maisakatuparan na po kasama ng mga hintil itong tinatawag na bagong kasunduan ng purong biyaya. Bakit purong biyaya? Kasi po sa panahon po ni Abraham, biyaya na rin po yung kasunduan. Biyaya lang po yun. Pero pagdating po sa kamatayan na ating Panginoon Heso Kristo, purong biyaya na talaga. Wow! Kaya po, muli po sabi ng 2 Corinthians 1, verse 20, For all the promises of God in Christ are yes, and in Jesus, amen, to the glory of God through us believers. Amen. Nakaka, nakakamangha po talaga ito. At napakasarap pag-usapan because this is the gospel. So, sa kasunduan po ng Panginoong Heso Kristo, bilang siya po ang tagapamagitan, napakaganda po nito. Ito po yung tinuturing na mas matatag na kasunduan at naitatag po sa mga mas mabubuti at mas maiinam na pangako. Isipin niyo po ito, ah. Mas maiinam. Better covenant. Basahin po natin Hebrews chapter 8, verse 6. But now he has obtained a more excellent ministry inasmuch as he is also mediator of a better covenant, which was established on better promises. Wow. Amen. So ito po ang maganda. May mga magagandang promises po dito sa atin ng Diyos. Under the old law-keeping covenant, pag nakasunod po kayo, ang promise po ay pagpapalain ka. But, the bad news is, pag hindi po kayo nakasunod, if you missed one, you will be guilty of all. Ito po ang hindi kagandahan sa old law-keeping covenant. But under the new covenant of pure grace, makasunod po kayo, hindi kayo makasunod. Kayo po ay nasa ilalim pa rin po ng biyaya. Ang pagpapala po ng Diyos ay umaapaw. Now, sasabihin ng iba, eh kapag ganyan ang itinuturo, magwawala ang mga mana ng palataya, gagawa sila ng pagkakasala, mawiwili sila, hindi po totoo yun. Dahil the more po na nauunawaan natin ang kabutihan ng Diyos, ito po ang sa atin sa pagbabago ng isipan. Isipin mo, napakabuti ng Diyos, bilang isang mana ng palataya, nasa iyong banal na spirito, gagawa ka ba ng mga bagay na makasasakit sa damdamin ng Diyos? Hindi mo gagawin yon. Una sa lahat, nasa iyong banal na spirito. Lahat po ng gusto ng banal na spirito, bilang isang tunay na mana ng palataya, hindi mo gagawin yung magbibigay ng sakit sa puso ng Diyos. So, God's goodness will lead us to repentance. Yun po ang katotohanan. And the more po na nauunawaan natin ang katotohanan ito, hinding-hindi po kayo magwawala sa kasalanan because kayo po ay mawawala ng pag-ibig sa paggawa ng kasalanan. Amen. Ito po ang kapangyarihan ng biyaya. Mas makapangyarihan po ang biyaya kaysa po sa kasalanan. This is true. Now, tuloy po natin. By the way, Napakaganda po ng katotohanan ito ang ating Panginoong Heso Kristo na itatag po ang bagong kasunduan siya na po ang tagapamagitan. Amen. Kaya po mas maasahan po natin mas matibay po ang kasunduan ito dahil ito po inasa pagitan ng Diyos Ama at ng kanyang bugtong na anak na si Kristo. A better covenant which was established on better promises. Wow! Hindi po ba kaya po the more po na naunawaan po natin ito hindi natin mapigilan ating mga sarili na ipamalita po ito sa maraming mga tao. At sila man din po ay maranasan po nila ang katotohanan ito. So, kapag matibay po ang inyong sinturon, suot-suot natin ang sinturon ng katotohanan, eh talaga namang mas masarap maglakad. Hindi ka natatakot, hindi ka na, na wala kang mga inaasahan na kahihiyan na mangyayari sa iyo sa iyong mga paglalakbay sa buhay. Kasi alam mo, hindi malalaglag ang iyong pantalon dahil nakasuot na maayos ang iyong sinturon ng katotohanan. The belt of truth. Now, once again, ito pong biyayang pinag-uusapan po natin ay hindi po doktrina po ito. It's not even a theological subject. Now, grace is about Jesus himself. When Jesus talks about grace, he's talking about himself because grace is a person. John chapter 1 verse 17 tells us for the law was given through Moses, but grace and truth came through Jesus Christ. Now, bakit po kaya marami mga krisyano sa ngayon ang uh, nabibiktima po ng mga pakana ng kalaban, ng Diablo, ng ating kalaban, pag pinag uusapan natin ang kalaban ng Diyos, si Satanas, bakit po kaya? Ay dahil hindi po nila alam, basically, ang truth. Kaya po, di ba, sinabi natin kanina, bakit? Of all the armor of God na pinag-uusapan natin, bakit yung belt of truth was first mentioned? Na binasa natin kanina in verse 14 pa lang. Bakit? Because truth is so important. Number one, na alam natin ang katotohanan, this will set us free. Now, kapag hindi po natin alam ang katotohanan, gaya po ng pinag-usapan natin nung Sunday, sa totoo lang, wala naman kapangyarihan ng Diablo. Ngayon, kailan po siya nagkakaroon ng kapangyarihan? Kapag siya po ay binibili ng tao ang kanyang mga kasinungalingan. Wala na po siyang kapangyarihan. Binubara na po siya ng Panginoong Heso Kristo doon sa krus ng Kalbaryo. According to Colossians 2, verse 15. Now, bakit po niya ginagamit ang kanyang kasinungalingan? Kasi kapag wala ka na kapangyarihan, gagamit ka na ng kasinungalingan para linlangin at utuin yung mga tao sa paligid mo. Now, kung ito po'y bibilhin ng uh, sino man, even ng mga krisyano, ang kasinungalingan ng Diablo, doon po siya nagtatagumpay. Ang mga pakanan niya, yun, isa sa niya. Pero wag po tayong papayag. na paano po tayong magtatagumpay laban po dito? Dapat meron po tayong suot-suot na senturon ng katotohanan. At pinag-usapan natin ang senturon ng katotohanan ay naitatag po dapat sa ating isipan. Sino po ang sinturo ng katotohanan? Sino po ang katotohanan? Ang ating Panginoong Heso Kristo, ang kanyang ibanghelyo, hindi po ang kautusan. And mind you, ang pinag-uusapan po natin ng biyaya sa atin ng Diyos, ang ating Panginoong Heso Kristo, this is now the present truth na dapat po ito po ang sinusuot natin. Bagaman na itatag na po sa kamatayan na ating Panginoong Heso Kristo ang tinatawag na New Covenant of Pure Grace, marami pa rin po sa ating mga kapatiran sa ngayon ang nananatili pa rin po sa old law keeping covenant. Wala na po tayo sa panahon yun, pero nandun pa rin po yung mga tao. Meron po akong uh, napapanood ng mga pag-aaral, sinasabi nila, ngayon ikaw ay niligtas na ng biyaya ng Diyos, binigyan ka na ng lakas ng Diyos para isakatuparan ang kautusan. Hindi po ito ang ibanghelyo. Ngayon, kayo po ay naligtas ng, ng biyaya, hindi po ng kautusan, manatili po kayo sa biyaya. Hindi po kayo babalik sa kautusan. Hindi po ito yung present truth. Wala na po kayo sa panahon ni Moises. Ang present truth po natin today, dahil po sa kamatayan na isa katuparan sa krus ng Kalbaryo, na itatag na po ang bagong kasunduan. So, wag na po kayong babalik sa lumang kasunduan. Actually, gaya po na sinabi ko kanina, the Old Law Keeping Covenant was exclusively given to the Jewish people. Ephesians chapter 2, verse 12. Kung bakit nararanasan po na marami sa ating mga kapatid ang stress, fear, oppression, sense of guilt, and condemnation ay eh dahil nagpapasailalim pa rin po sila sa kautusan. Nandito pa rin po sila. At kung bakit hindi po sila magtagumpay sa kasalanan, ito po ang talata na paalala po sa atin ng Romans chapter 6, verse 14. For sin shall not have dominion over you or power over you. Why? For is because. Because you are not under law but under grace. So, kung i-reverse po natin isong Romans chapter 6, verse 14, kung gusto mong magtagumpay ang kasalanan laban sa iyo, magpasailalim po kayo sa kautusan. And that's why marami po sa ngayon ng mga mana ng palataya ang nananagupay pa rin ang diablo sa kanila because yung word po dito na sin in this passage, Romans 6.14, yung sin po dito, it's a noun. Pwede natin palitan na Satan. For Satan shall not have dominion over you for you are not under law but under grace. So the more po kayo nagpapasilalim sa, sa biyaya, purong biyaya sa atin ng Diyos, wala pong kapangyarihan ng diablo. Pero kung kayo po'y patuloy pa rin Even though ang present truth ay biyaya ng Diyos na naitatag po sa kamatayan na ating Panginoon Heso Kristo. Pero nag, nananatili pa rin po kayo, nagpapasa ilalim at nagpapasaklaw sa kautusan, nagtatagumpay po ang kasalanan at ang Diablo laban po sa inyo. Hindi po ito malusog, lalo tigit sa panahon po natin sa ngayon. So ang sa ilalim po ng kautusan, gaya po na binanggit ko kanina, ang pagpapala po ay nakabatay sa inyong pagsunod, 100%. So, kayo po inakasunod, pagpapalain kayo ng Diyos. Deuteronomy 11 verse 27, The blessing if you obey the commandments of the Lord, your God, which I command you today. Now, ito po ang katotohanan. Under the old law-keeping covenant, ngayon, meron po sinasabi yung ibang mga nagtuturo, kapag ikaw ay hindi sumunod sa Diyos, kung ikaw ay pagpapalain kapag ikaw ay sumunod, pag hindi ka naman nakatalim at nakasunod sa kanyang mga ipinag-uutos, ikaw ay kanyang pagpapaluin. Is, is this true? Well, hindi po ito totoo. Dahil kung kayo po hindi makasusunod, may kakibat ka po itong sumpa. Basahin po natin Deuteronomy 11 verse 28 this time. And the curse if you do not obey the commandments of the Lord your God. And of course, James chapter 2 verse 10 tells us, For whoever shall keep the whole law and yet stumble in one point, he is guilty of all. Now, ito po ang dahilan kung bakit po marami mga kapatid natin sa ngayon ang nabibiktima ng mga pakanaan ng Diablo. Ano ba yung mga pakanaan ng Diablo? fear, stress, oppression, sense of guilt and condemnation, it's because nananatili po sila doon sa hindi katotohanan. Akala po nila kapag sila po ay ng Diyos mamagitan ng biyaya, binigyan sila ng lakas na kapangyarihan para isakatuparan ang kautusan. Hindi po itong ebanghelyo. Kung kayo po ay niligtas pamagitan ng, ng biyaya, sa pamagitan ng pananampalataya, manatili po kayo sa biyaya sa atin ng Diyos. Ito po ang Ibanghelyo. Now, let's go, let's go back to our question para magkaroon na tayo ng solution as we end. So, bilang pagtatapos, bigyan tugon po natin ating tanong. Balikan po natin yung tanong natin. Paano kaya magtatagumpay ang isang krisyano sa mga pakanaan ng Diablo? Ano sa palagay mo? Sabi po ng uh, binasa natin kanina sa Ephesians chapter 6 verses 10 to 11 and this time gusto kong basahin sa mabuting balita Biblia. Bilang pagwawakas, magpakatibay kayo sa kalakasan galing sa Panginoon at sa kanyang dakilang kapangyarihan. Gaya po ng sinabi natin kanina, hindi po tayo aso sa ating lakas dahil wala naman po tayo noon. Dapat kinikilala po natin, as we grow deeper and uh, grow uh, get uh, getting stronger in the grace uh, of God in Christ Jesus na unawaan po natin na talagang wala po tayong lakas. The more po na kinikilala natin, Lord zero me 100% you, dumadali po ang kapangyarihan at ang lakas ng Diyos sa ating kahinaan. So, ito po yung pagiging matatag sa Diyos. Now, verse 11 tells us, Isuot ninyo ang buong kasuotang pandigma na kaloob ng Diyos. This is the whole armor of God. Now, ano po yung purpose? Upang mapaglabanan ninyo ang mga pakana ng diablo. So, ngayon po pinag-usapan natin, ang una nating tinalakay, it's the belt of truth. So, marapat po na dapat isinusuot po natin ito. Now, ang ating pong solution as we end, isuot po natin ang senturo ng katotohanan o yung belt of truth para hindi po tayo malinlang. Ngayon, dapat alam natin itong truth. Ang truth po is not the, the old law-keeping covenant. The truth is Jesus Himself. Siya po ang biyaya at ang katotohanan. Si Yesu Cristo mismo ang biyaya, siya rin po ang katotohanan. At sa gagaya po ng sinabi ni Apostol Pablo kanina in uh, 1 Corinthians chapter 2, verse 2, For I decided to know nothing among you except Jesus Christ and Him crucified. So dapat po nakatuon na ating isipan sa Ibanghelyo, kung saan na ito po'y isa katuparan, ang mayaman at purong biyaya sa atin ng Diyos sa kamatayan na ating Panginoon Heso Kristo. At ang paalala ni Apostol Pedro, this is now the present truth na dapat isinusuot po natin bilang mga sinturon. Hindi na po yung old law keeping covenant. Tapos na po yung panahong yon Nasa panahon na po tayo ng kasalukuyang katotohanan, the present truth. The present truth is all about Jesus and His finished work on the cross. Now, kapag alam po natin ang mga katotohanan ito, wala pong kapangyarihan ng Diablo sa kanyang mga kasinungalingan po sa atin at hindi po siya magtatagumpay sa kanyang mga pakana. Nagsisimula pa lamang po siya. Hindi <laughs> na siya makapagtuloy-tuloy kasi po alam na po natin ang katotohanan. Bakit? Kasi suot-suot po natin ang sentro ng katotohanan. So kapag alam po natin ang tunay na ebanghelyo, ang katotohanan na tumutukoy, hindi po sa kautusan, kundi po sa kay Kristo at sa mga tinapos na gawa ng ating Panginoon Jesus sa krus ng Kalbaryo. Wala pong puwang ang kalaban para tayo po ikanyang linlangin at lituhin. Importante po ito. Kapag suot natin ang sinturo ng katotohanan, muli po wala siyang kapangyarihan na tayo po ay linlangin at lituhin. Na pangkaraniwan, ito po ang problema na marami mana ng palataya sa ngayon. Ngayon, kapag tayo po ay suot natin ang sinturo ng katotohanan, wala nga pong karapatan kapangyarihan tayo ay lituhin ng kalaban at linlangin ng Diablo, para dahilin po tayo sa isang buhay na punong-puno ng takot at pangamba. So, the po alam natin at suot natin ng sinturo ng katotohanan, ang maganda po dito, hindi po tayo pwedeng maging biktima ng anumang oppression, fear, stress ng buhay, and even po yung sense of guilt and condemnation. Why? Because suot-suot po natin ang sinturon ng katotohanan. Maraming maraming salamat sa Panginoon sa kanyang mensahe po sa atin sa araw po ito. Ito po ipanimula pa lamang po sa ating seri na pag-uusapan, ugnay po sa Armor of God na tatalakayin po natin sa mga darating pang araw. Dito po yan sa ating programang Solution with Lover in Ducot. Ito nga po yung ating Bible study online. And this time, hindi pa po tapos yung ating uh, programa. na ko po kayong imbitahan at kung kayo po ay wala pang relasyon sa ating Panginoong Heso Kristo, marahil isa po kayo sa mga taong nararanasan po yung palagi ang may takot, may pangamba sa buhay, at dinadapuan po kayo ng walang katapusang kalungkutan sa buhay. At nararanasan niyo rin po yung sense of guilt and condemnation and even oppression. Well, kung kayo po ay wala pang relasyon sa bugtong na anak ng Diyos, ito po ay pangkaraniwang mangyayari po sa inyong mga buhay. Dahil kayo po ay nasa ilalim ng kapangyarihan na kadiliman ng hari ng kadilima, ng diablo. Ngayon, ang, ang kailangan po natin isa alang alang ang paaniyaya po sa atin ng Diyos. Ibinigay niya po ang kanyang bugtong na anak, ang kanyang biyaya, para po magkaroon po tayo ng kaligtasan. Ngayon, para po ito mararanasan ng bawat tao kung atin pong tatanggapin at tatangkilihin ang paaniyaya sa atin ng Diyos. Sabi po ng Romans 10 verse 9, that if we confess with our mouth the Lord Jesus Christ and believe in our hearts that He was raised from the dead, you shall be saved. So kaibigan, I'm inviting you today if you have this urge of committing yourself to God. And I believe it's happening today. Ang bananaspirito na po ang kumikilos. Huwag na po nating uh, pagpaliban pa yung araw na ito because today is the day of salvation. Na, alam ko, kayo po inapagpala sa ating mga pinag-uusapan. Especially sa panahon ngayon, importante po na alam natin ang katotohanan. Marami pong tao na papahamak because wala po silang knowledge about the truth. At ngayon, napag-alaman po natin bilang isang individual at naisin mo makawala na sa panggugulo ng kalaban sa panlilito, uh, pagbibigay ng takot at pangamba sa ating buhay at uh, kalungkutan. Dapat malaman po natin ang katotohanan. At ang katotohanan, tanggapin po natin ang katotohanan, ang bugtong na anak ng Diyos, ang ating Panginoon Heso Kristo. Now, ang gagawin po natin, ako po'y mananalangin, so please pray with this prayer with me. Buksan po ninyo ang inyong mga labi, and of course, paniwalaan niyo po ang inyong panalangin na ating binibigas na nagmumula sa ating mga puso. Sabi po ng Romans 10 verse 9, kapag kayo po na ng na ang ating Panginoon Heso Kristo ay uh, nabuhay mula sa mga patay at uh, kinonfess mo na siya ay yung Panginoon at tagapagligtas, kayo po ay maliligtas. Ganun po kasimple. Pwede po ba natin gawin yon? Come on, let's pray. O Diyos, kinikilala ko po ang aking sarili. Please, kaibigan, sabihin niyo po ito. Kinikilala ko aking sarili na walang kakayahan, hiwalay sa iyong bugtong na anak kinikilala ko rin po na ako isang makasalanan. Kaya naman, simula po sa gabing ito, simula po sa araw na ito, sa oras na ito, tinatanggap ko ikaw, Panginoong Hesus, bilang aking Panginoon at sariling tagapagligtas. Dahil naniniwala po ako na lahat ng aking mga kasalanan ay pinatawad na doon sa krus ng Kalbaryo dahil sa iyong kamatayan. Salamat o Diyos at inaangking ko po ang iyong kaloob na buhay na walang hanggan. At maraming salamat din po ng aking pangalan ay nakasulat na sa Aklat ng Buhay. Amen. Kaibigan, kapatid, ko kayo po isa sa mga nanalangin ng panalangin ito na nagmumula sa inyong mga puso, manampalataya po kayo, kayo po ay ligtas na ligtas na. At patuloy po namin kayong iniimbitahan na samahan po kami every Tuesdays and Wednesdays at 7.30 via Facebook Live. Samahan niyo po kami tayo po ipatuloy na mag-aaral at mapagyaman po sa mga katotohanan ito at pagpapatuloy po natin ang pag-aaral nito sa mga darating pang panahon. And this time, gusto kong kausapin ng kapatid na ito marahil kayo po ay first time na imbitahan, mana ng palataya na po kayo. Pero namang hapo kayo sa ating mga pinag-usapan, nakita po natin ang sinturon para na ng, kalig ng katotohanan ay dapat malaman natin it's all about Jesus. Hindi po ang kautusan. Akala po natin na tayo po ay maliligtas, mapapanatili po natin ang ating kaligtasan sa pamagitan po ng ating pagsunod sa kautusan. Hindi po. Tayo po ay naligtas, hindi po sa ating obedience. It's through the obedience of Christ. At dahil po alam natin na sobrang napaka uh, uh, masunurin po na ating Panginoong Heso Kristo sa paki at kalooban ng Diyos Ama. At dahil doon, natamo po natin sa pamagitan ng biyaya ang ating kaligtasan ng tayo pinanampalataya sa bugtong na anak ng Diyos. So dito po ngayon na po natin, the more po natin nauunawa ng katotohanan ito, hindi po tayo dadalhin sa buhay na punong-puno ng kahihiyan dahil masikip po, maayos yung ating senturon ng katotohanan, hindi po malalaglag yung ating mga sandatang inilalagay sa ating mga senturon and even po yung ating pantalon. Hindi siya malalaglag. At kapag tayo po ay nasusuong sa mga pakanaan ng kalaban, hindi po ito kailanman pwede malaglag dahil tama po yung suot nating senturon, ang senturon ng katotohanan. At ito po ay patungkol kay Kristo lamang at sa kanyang mga tinapos na gawa sa krus ng Kalbaryo. Alam po kaibigan na mamangha po kayo sa ating mga pinag-usapan at gusto ko po kayo ipanalangin at ang kinin po natin kung ano man po yung mga pag-atake ng kalaban sa mga oras po ito, ang kinin po natin nasa inyo na po ang baluti ng Diyos. Nasa inyo na po ang sinturon ng katotohanan. At dahil dito wala pong kapangyarihan ng Diablo. Let's pray. Aming Diyos at ang makapangyarihan sa lahat, salamat po sa kapatid na ito. Na alam ko po sa oras na ito ay punong-puno po siya ng pagkamangha sa iyong salita. Salamat, O oh Diyos, sa binigay mo sa amin ang uh, baluti, Panginoon, na dapat namin isuot na kami po'y dapat maging conscious na ito po ay inilaan mo na po sa amin sa pamamagitan ng iyong bugtong na anak na si Kristo. Tulungan niyo po kami na patuloy po namin isuot dahil tigit ang, ang sinturo ng katotohanan, the belt of truth na siya pong aming topic for tonight. Tulungan niyo po kami na manatili po kami sa katotohanan ito nang sa gayon na wala pong kapangyarihan ng kalaban na kami po'y lituhin at uh, bigyan po ng agam-agam sa buhay na ito bilang mga mana ng palataya. At anuman pong pakana ng Diablo, hindi hindi po siya magtatagumpay dahil suot-suot po namin ang sinturon ng katotohanan. Ito po ay tumutukoy sa iyong bugtong na anak ng si Kristo sa kanyang mga tinapos na gawa sa krus ng Kalbaryo. Salamat sa iyo, O oh Diyos, dahil Tamari po namin na uunawaan ang katotohanan ito. Ito po ang siyang nagpapalaya po sa amin. Salamat sa isang buhay na malaya mula sa takot, mula sa lungkot, sa mga opresyon ng kalaban, and even Lord, sa sense of guilt and condemnation because as a believer, as a child of God, sabi mo sa iyong salita, bilang mga nakipag-isa na kay Kristo, bilang mga nakikristo Jesus na, wala na pong paghahatol na laban sa amin. Salamat po sa iyo, O Diyos. Ito pong aming panalangin at pagpupuri sa matamis sa pangalan na aming Panginoong Hesus, lahat po tayo magsabi ng Amen at Amen. Maraming maraming salamat kay for joining me sa isa na naman pong edisyon na ating programang Solution with lafer Ducot. Hindi po natin na malaya, napakabilis ng oras. At uh, isang episode na naman po ating pinagsaluhan sa araw po ito sa pagsisimula po na ating Season 4 ng uh, Solution with Laverne Ducot. Of course, ito po ating Bible Study Online. At uh, ako po inyong nakasama and my name is Laverne Ducot. Sa ngalan po na aking buong pamilya, we thank you sa mga kaibigan po natin patuloy pong umaagapay at sumusuporta po sa ating gawain sa biyaya po ng Diyos tayo po ay magpapatuloy sa gayon mas marami pang kaluluwa ang maabot ng biyaya sa atin ng Diyos at patuloy po natin isuot ang sinturon ng katotohanan mula po sa ating mga pinag-usapan at bukas naman po ipagpapatuloy pa rin po natin at alamin natin ano po itong armor of God na dapat po natin isunusuot bilang mga mana ng padataya. Nang sa gayon ay hindi po magtagumpay ang anumang pakana ng Diablo laban po sa atin. So muli po sa ngalan po na aking pamilya, we thank you for joining us and uh, we hope to see you tomorrow. And of course kung kayo po yung naniniwala, napapagpala sa ating mga pinag-uusapan, Pwede po bang maglambing at paki uh, pakishare po yung ating uh, broadcast ng sagayon. Mas marami pang tao ang maabot at sila man din po ay mamangha sa nananaga ng biyaya sa kanila ng Diyos na siyang magiging sanhi para sila ay mapalaya. Amen. So maraming maraming salamat po until tomorrow. Magkita-kita po tayo. Dito po rin yan sa isa na namang edisyon na ating programang Solution at bilang pagtatapos na iso pong iwan sa iyo ang 3 John chapter 1, verse 2. Beloved, ikaw yan. I wish above all things that you may prosper and be in health, even as your soul prospers. Bye.